Hi guys, and we're back with another episode of Recipe Tryouts. Subscribe kayo, ha? Alam nyo, 80% ng watchers namin hindi nakasubscribe. Oo. Alam niyo yun? Kasi nagsasubscribe kayo. Yung last vlog namin, medyo nahirapan ako mag-edit nun kasi ang daming layers. So may tatry kami ibang approach ngayon na mas simple. So i-voice over na lang namin yung mga ginagawa namin para hindi masyado maraming sinisync. Today is December 31, New Year's Eve. So ito, lulutuin natin ating media noche. So ang menu natin for tonight is ribeye steak. First time ko gagawa ng steak. Ang request sa amin is medium rare. Kagabi pa ako nagre-review kung paano gawin to. Okay, so gusto nila yung dumudugo pa. So, this morning, nilabas na sa freezer. Hanggang ngayon, matigas pa din. So, ang number one rule daw when making steak, kailangan room temperature. So, hindi pa to room temperature. Medyo icy pa siya. At kailangan ang cuts is at least 2 inches para daw pag nag-medium rare ka, medyo hilaw pa yung gitna. Magsasalita na lang kami sa voiceover, papakita na lang namin yung procedure. So kung mapapansin nyo, kulang kami today. Wala yung aming guest chef na si Baby Ray kasi tulog siya. So makakakilos kami ng maayos today. At sobrang hangin po mga kaibigan. Okay, welcome sa aking napakagandang voice-over voice. So you make hiwa ng 2 inches. Anyway, liliit pa to kapag naluto na. Next is to make sure na tuyo siya. So you make patuyo. You make punas-punas the tissue kasi dapat daw tuyong-tuyo siya. Tapos nilalagyan to ng olive oil after, nakalimutan ko na. So lalagyan mo ng olive oil before you season with salt. So you make lagay the asin and paminta, salt and pepper. Mas okay daw yung over-seasoned kaysa under-seasoned kasi medyo makapal yung meat, so dapat umabot hanggang loob yung flavors. And then you massage para ma-absorb. Okay, so mag-isa lang muna ako ngayon kasi si Ray umiyak. Poor baby. Ito, naiyak si Ray, so kailangan mo na bumalik doon ni Clay kasi I think papalitan pa yung diaper. By the way, kapag thin slices pala, i-lessen yung asin kasi yung nanay ko ayaw ng medium rare, so gumawa akong thin slices. Same amount of salt, sumobrang alat niya. Next, you make hiwa the bawang. And then you make lagay the oil sa ating cast iron pan. Tapos ilalagay nyo na yung meat. Palayo sa'yo para hindi ka matalsikan kasi ouch yun. Then lagyan ng garlic. Yan. Ito yung add ng flavor. Lagyan ng thyme or thyme, kung ano man, basta TH yan. Pero narinig ko thyme lang yung pag-pronounce sila. Dapat fresh thyme, pero wala kaming fresh thyme. Pwede ring fresh dill and rosemary. And lalagyan natin ng butter. Ang butter nilalagay ko halfway through cooking kasi pag nasunog yung butter, medyo iiba yung lasa niya. Okay, 3 minutes lang each side. So after 3 minutes, itaob nyo. And ibe-baste natin yung katas, yung oils niya. So, continuously ibe-baste nyo siya hanggang matapos ang pagluto. At dahil nabanguhan ako sa time, dagdagan pa natin. Tunog pa lang ang sarap na. Pwedeng pang ASMR. Ang bango. Pag walang time. Bango. Tapos pati yung yung fatty side kailangan mo din. Habang nagluluto si Glaydon, ito ako, ihaw ng inasal. Ang magic number natin for medium rare is somewhere around 120 to 140.
Tapos make sure na ma-sear mo din yung sides, lalo na yung mga fatty parts para nag-a-add yan ng flavor kapag natunaw siya sa oil. After maluto, set aside for around 10 minutes. Kaya mo siya mag-cool down kasi pag nagko-cool down ang meat, nag-absorb pa siya ng juices and yung flavors and oils yan. Ito na siya. Guys, ang bango. Ano masasabi niyo sa smell? Ang baho ng thyme. Ano kaya? Mas mabango siya ng butter pa lang. Medyo nakakahika lang yung usok. Tapos, syempre, it's best paired with red wine. Hindi ko pala na-mention at na-video pero before serving, nilagay ko muna siya sa grill. So, napakalaking boost ng flavors. Nagkaroon siya ng smoky flavor dahil sa grill. So, saglit lang. Lagyan nyo lang sa grill. Happy New Year, everyone! Si Cleon. Happy New Year, Ray Ray, ha? Happy New Year, Ray Ray, oh! Lakas ng putukan. Ha? Happy New Year! Happy New Year! Sarap ng tulog, oh, kahit putukan. Okay, if you like this video, alam niyo na yung gagawin nyo. You have to like, subscribe, and share. Ang hindi mag-subscribe, Pangit. so we'll see you on the next recipe. Try out!